Hello po, Ma'am Mercy. Ayan. Okay ka ba kayo pa? Ang bait mo! Ate! Ayan, hello po. Thank you po Hindi ako ulit. ate sa magbabago ate, ang bait mo. Pabili ng gamot. Ayan, thank you so Mahal much. ka namin ate. Ate. Doon na kami. Yan Tara. pala kuya yung ano, yan yung shout out ko noon. Yan. Ayan, hello po. Ayan, shout out po Ano yung ulit. viewers mo yan eh. Ibang palitada na rin. Pagkatawa sa siga, palitada. Bali, ano to, asintadahan pa ng paano. Ngayon na mismo? Mamaya po. Mamaya. Anong okasyon? Ano po siya, Orsen po yung tawag po nila. Parang ano po, Ayan po, good morning to all viewers, to all sponsor. Good morning po sa inyong lahat. At yan, alis na ako, papunta na ako ng site. Sana panoorin nyo yung ating vlog na ating gagawin na naman ngayon, maghapon. Kung saan tayo ma-assign. Kung dun sa paggawa o kaya sa kusina. Yan. At yun, dapat mangunguha ko ng mga gulay. Kaso di ako nakapanguha. Yung lubi-lubi sana kasi yun ang pang-ulam namin kasi sabi ni Kugatcho ay wala nang budget. Kaya yun, nagtitipid-tipid kami ng pang-ulam. Pero okay lang yun kasi basta importante mabusog. Yan. Yan, dito po sa bahay, asawa ko. Ma, good morning sa kanila mo. Ayusin mo naman. Kapi. Paos. Sana wala nang ulan. Yun, malapit-lapit na yung malapit-lapit na yung aming binibiyahe. Kumpara nung dati, nung nagbaha. Napakalayo talaga. Ubos yung budget. Ayan, let's go! Papunta na kami ng ng Bato. Yan sila Kuya Arnil at Gatcho. Ayan magkasunod lang kami. Pero ako dadaan pa ako ng LCC kasi may titingnan ako. Alright. Ganda ng panahon. Bilis ang motor kay Gatcho. Ayan po at papunta na kami dun sa kaila Crystalline. Kasama ko si Elias Lagas. Oh. Shoutout mo sa Ma'am Mercy. Hello po, Ma'am Mercy. Ayan. Okay ka ba kayo pa? Ang bait mo! Ate! Ayan, hello po. Thank you po Hindi ako ulit. ate sa magbabago ate, ang bait mo. Pabili ng gamot. Ayan, thank you so Mahal much. ka namin ate. Ate. Doon na kami. Yan Tara. pala kuya yung yan yung shout out ko noon. Yan. Ayan, hello po. Ayan, shout out po Ano yung ulit. viewers mo yan eh. Tama na. Doon na kami ni Elias Lagas. Kuya! Kung pa ba yan? Kanyaro, Ay, ayos ng utak ko! Ayan po, dito lang nga kami sa project. Mr. Teacher, good morning sir. Good morning. Okay class? Ang gwapo. Thank you. Parehas tayo. Tagal kami sumlero. Parehas tayo. Kita bagong hairdo. Wow! Gagong gupit. Gagong dupit. Pero yung pakilo! Ayan na si Elias Lagas, bumibira na. Bibirin pa sa iba! Posisyon. Wala pa nga kami nang pesta-estal. Kumusta ka raw? Oh? Punta po kami. School? Kailan? Ngayon? Ngayon na mismo? Mamaya po. Mamaya. Anong okasyon? Ano po siya, Orsen po yung tawag po nila. Parang ano po, ini-introduce ka po sa school po. Tapos tinutour ka po. Ganun. Saan ka ngayon pupunta? Bili po na. Sige. Ingat.
bibili na birinda agad. Kaya kami na pinagpapawisan, bibigyan agad kami ng birinda. Wala ka nagawad trabaho. Ayaw mo. Saglit. 85. Asan yun? Cut off na! Katop na, katop. Habol tayo, katop. Cut off na! Yung magpapalipad, huwag na mahiya. Pandagdag kay ano, kay Kuya Arnel. 85. Sahod day na naman bukas. Bukas, ay Sabado bukas. Yes! Ako ba ka? Oo. Dapat pala, dila natin barita, no? Bukas na lang mag-ukay si ano. Ginagamit chat ko. No? Sinabi Ayan, mo kasi. testing muna tayo. Sa bukal-bukal sana pinto. Tama-tama yan. Hindi tayo magigitin. Tulad yan, makakapagpalitada ng iba dyan. Magpalitada na lang. Gatawad ng bigyan, palitada. Bali, ano to, ating tagahan pa ng paano streamline. Ano sa bukod? Amo! Oh. Para sa laki. Oh. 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 Oo, ako na. Yan, tumisting lang naman ako. Tumisting. So, ano yung laki, ginaya ko lang to. Tapos, magpuputol muna ako ng mga aanilyoin ko. Pang-anilyo na to. Stillman muna tayo ngayon. Ito na yung sample. Ito na yung sample natin. Yan po. Sana magustuhan niyo yung aking gagawin ngayon na vlog. Putol tayo ng ano, ng mga kabilya. Tapos gagawa ko ng anilyo. Yan po. Let's go. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna kiss the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning 165 sa taas tol. we lay awake in bed. 420. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Napayo na kasi napayo. We rise like tall buildings as the Pag makuha mo na yung chemicals take us tunay na lupa niya, yan, piki pa yan. Oo. Taklan mo dyan. Ha? Ang sexy. Yo! Never sleep, never stop. Every shot from the top. Ay! Ano yan? We're gonna be Yan ang sobra sa isang bakal? two hearts running O dalawang bakal yun? Ay, isa lang. Ito lang yung sobra sa isang bakal? Haba? Kasi, in the morning. Ay, wala ito ng pang... We lay awake and Babalik ko muna ako, Anel. Tigdos. Doon sa natin magpulisan. Sa bindiran. Para maganda yung magpulisan. we wanna chase the night. Wanna dance to the Patay mo dito. pull stars from the sky. Just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be. Mabalasik si We're gonna be. Lagas na yun. Two hearts running wild. Summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the Papalikot natin yung dulo. pull stars from the sky. Two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Hearts beat with a steady beat. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Doon sa bindiran. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Dito. Dito may daan sa kabila. Dito. Dito sa kabila. Yan. Wanna dance to the light. Pull stars from the sky. Just two hearts running wild. Never Amo, tol. sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Yeah, the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night. Wanna dance to the light. Pull stars from the sky. Just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna Amo, Cornel. be. We're gonna be two hearts running wild. Diba? Yan.
Anel. Susukat mo lang muna para kung ano yung balagtot, bawasan pa namin yung haba. Kaya training natin din na putol. Ay, putol ka, saka na balagtot. Ilalim mo ka na, ilalim mo na. Oo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we stay on forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in
Ayan po at naputulan ko na ng ng bakal, Kuya Arnel. Gagawin dyan sa biga. Kinakabit na nila. Tapos magpuputulan naman ako ng mga bakal para naman sa pang-anilyo. Yan sa biga na yan. Yan si Papa ni Chinchin, Ilyas Lagas. Ilyas! Nandyan. Nakot. Tapos pinapantay niya dito. Pinapasok naman sa loob yung mga lupa. Katulong niya si Sir Teacher. Di ba sir? Okay sir? Okay lang sir? Malapit yan si sir oh. Gusto ni sir na maglibang sa sarili niya. Kaya dito siya lagi sa amin kasi masaya daw sa dito. Ilyas. Oh, pwede lang tatagilin. Walang problemang tao. Ilyas Lagas. Ayos! Magaling na si Lagas. Ilyas Lagas. Nakakatawa to si Bart Caporet, titingin sa akin, natawa. Gumulong pa dun sa ano. Saan? Gumulong ka? Saan gumulong? Doon. Kaplar mat. Doon na sa bahay nyo. At get weekend. In the morning. Tutulog tayo ng bakal. Ha? Stillman nga. Sir, pwede mo kasuyo sir? Mahawak lang po sa Ilyas Lagas! Eh, pagod na, pagod pa rin. Pagod ka na yan! Kaya pa. Kaya pa? Ganun niya pa. 165. Pero dati na hiya. Ngayon, Hindi na. wala nang hiya. Wala na. 165. As the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
Binder. Ayan, pinantay na. Sipag ah. Pinantay na ni Elias. Pinantay na po ni Elias. Nandong yan sir. Kaya sir, nangangatalanggang. Kala ko sa saglit. Tayo niluto, vlog ko. Hindi pa naman tuloy, no? Ayaw ko anong bigyan na ulo. Makabuo man lang ng katumban doon. Ito. Ito lang, kahati lang. Pwede na yun doon. Babalik ka dito. Magbalik ka dahil mga tripod. Tripod mo. Narita. Grabe yung bangga, ano ba? Yan po si Elias Lagas, yung videographer natin. Kuwang ko. Kuwang ka ba? Oo. Para sinabugan ng dinamita. Kaya sa Pedro nito. Ako. Truck yan eh. Truck.
Tama na. Ayos. Oy. Oy. Pahinga. Kuwang-kuwa. Oh. Amo. Salamat sa videographer natin. At ayan po, yung nagawa nating vlog. Ay puro ano, tayo yung Stillman ngayon dito sa bahay ni Crystalline. Nagasimbol na sila na para sa biga. Yung kay Vicente rin, yung kaninang pinutol ko, nagamitan ni kay Arnel. Ayan po, hanggang dito ng vlog na to. Siyempre maraming salamat sa sponsor, sa mga nag-sponsor sa pabahay na to. Ayan po, I love you all. Elias Lagas, bye bye. Yeah! Salamat sa inyo. Oh, bye bye.